Ikaw mag-receive, ma'am? Nade sa sulod? Di na siya balinan nga kuan lang, delivery charge 1.5. 1.5 ma'am, delivery charge po. 1.5. 1.5. Oo. Lingi. Ay, ikaw si Ma'am Pasita, ma'am, no? Nadiya sa likod mo, sa kinan, ma'am? Pabalikan na lang sila sa bayad, makay. Okay na, ma'am. Sila rin magbayad. Balik ko na mo. Pwede, nadiya sa loob, ma'am. Ikaw lang magkuhan. Mag-abre, magtanaw. Hindi ngayon ng panahon na para sa iyo. Huwag mainip dahil ganyan ang buhay sa mundo. Huwag mawawala ng pag-asa, darating din ang ligaya. Ang isipin mo'y may bukas pa na mayroong saya. Kabigo ay hindi hadlang upang tumakas ka. Huwag kang iiwas pag nabibigo, dapat na lumaban ka. Ang kailangan mo'y tibay ng loob kung mayroong pagsubok man. Ang liwanag ay di magtatagal at muling mamamasdan. Ikot na. Surprise! Happy birthday! Iyak na yan. Kantahan ka na itong happy birthday. 1, 2, 3, go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Okay, blow the candle na. Happy birthday to you. Blow the candle. Yay! Happy birthday, ma! Happy birthday! So, nasa live message para sa imuha. So, ana sila, ma'am. Ma'am, salamat sa gasa o gugma. Salamat sa imuhang mga pag-ampo. Naa ka permi, nagpaluyo na ako. O sa ako ang mga igsuon. Uban sa imuhang mga apo, pag-ayo-ayo permi, ma. Atiman na imuhang kaugalingon, wala may bayad ang pag-atiman nimo kang papa. Pero pagasuklian ka sa Ginoo. God will rewards your kindness. Salamat, ma. Salamat hawang man. Sakit kayo ningaw sa inyong hatanan. Labi na sa mga anak nako. Wa man lang ko'y mahimo. Okay pa ko sa all right, ma. Basta pamalipay ta mo. Happy birthday, mama. I love you infinity. From Dubai with love, Riza. Celebrant. Birthday wish. Katagaan sila ba po tapos yung pinabuhay ni Nono. Salamat. Salamat sa inyo. Nabisan sa taas na ngayon. Nagatiman ko sa kumbana. 10 years siya na estrokanto. Pero nagkukay ko pasalamat ninyo, G. Risa. Dapat ay mo nagpaluyo na ako. Nagantay salamat. Salamat sa tanan. Wow. Ano kay pangbayan mo? Tarong naman. Hinayin lang. Wow. Ako 1,000 ang ulang.
Dagan ay salamat. Maligaw